Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo. Sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan. May aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan. Kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, Sarong marin na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kitang ngunyanin Martes, petsa 24 kan bulan kan Agosto, taong 2021. Kami sa liwat mga kaaksyonan sa inyong mga kakairiba, deng iba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador kan Bicolandia. Ako man po tabi ang sa indong abang lingkod, Mr. Siram kan Bicol Region, Joshua Martinez Jr., masiram na hapon. Mga kaaksyon, ang programang inihatod sa Indo kan ako Bicol Party List. Ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Katabang kan mga nangangaipo, kasurog kan mga Bicolano. Mga kaaksyon, inian Tabang Oras Mismo! Kaya na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ni Martes. Siyempre, padagos kitang nadadangog sa 90.7 Radyo Ragon Legazpi as in 88.7 Radyo Ragon Birac, Catanduanes. Siyempre, live kita sa Facebook page kan Action Ko Center, Facebook page kan Ako Bicol Party List, Facebook page kan Action Ko Online TV, Facebook page kan Pilantropong Congressman kan Ako Bicol, Congressman Saldico. Kaya nailing nindo kami sa indong mga cellphone, tablet, Gwapong kapag ngunyan partner o. Ha? Maaliwalas ang Siyempre. sa imong pamanduka. Dahil nagpuna ako sa bagong mag-exercise. Ayan, partner na miss nakakasugma. Oy, kumusta pala ang Asin kan mga probinsya kan nakaaging Catanduanes? altaw, ha? Pura ka lamang darang latik, aling Catanduanes? Actually, partner, gusto ko magbitbit, kaya lang Pura ka lamang tapang karabaw, magabaton aling partner Catanduanes? sa muyang mga bagahe, kaya data ka na darahan, Ano partner. man ang koneksyon kan gabat kan Dahil daradaran ko din na sa kayang latik? bitbiton. Ang latik day nga ni kabangang kilo, kung talagang totoo. Ara mo, partner, mamuto-muto sa ibatang friends. Kung di ka sanang dinarahan ko, sinda dahil. Natapapaisyon ta pa man. Dapat partner talaga. Pag gabos, pag dai na sana. Basta ako, nagpuna ako mag-parkour sa bago. Ano sa mga ginibong mong Sa Legazpi katuwad-tuwad? Public Market. Sige, Paglukso partner. ko sa second Ipagpadagos mo yan, partner, Lukso ako sa second tamagayon floor, at epekto. may dara akong giniling. Lukso naman ako sa third floor, may dara akong kamute, kangkong. Ibang klaseng pag-ano man, partner. Yan. Kaya ba mo si Mark? Dai. Kasi nanonood din yung parkour talaga so sa Kwansinda, open field. Ay, kaiba. Ako sa market. Iba yan, partner. Gari ang apod kan, lupin. Baku ma.
Naku, Mga Mandu, ka-action, may hello pamahal. sa tuyang mga parantaba. Igo kita partner nin 1,300 viewers as of this time. Oy, salamat sa mga nakasubaybay sa tuya, sa mga gwapito kong mga padihon, mga magagayon kong madihon na pirming nakasubaybay, and sa gabos na nag-aantabay sa Radyo Uragon. Pwede ka mong mag-text sa munya. Ayan. Upang iraparamdam sa amin na kami po ay hindi nagdadalawa. Hindi nagdadalawang. Kasi kahapon, nag-iisa. Ngayon. Hindi kami nagdadalawa. Sige. Ibig sabihin, nandyan sila lahat. Ikaw talaga, partner. Oy, partner, inan sa tuyang pag-urulayan mo niyan. Uy, congratulations! Bakit? Sa mga taga-Katanduan, styling ko, dinilibiran pala ng duki mga tablet duman. Yes, personal tang inatod partner ana regalong hatod ni Congressman Saldi sa mga estudyante na nangangaipo partner ning tablet para sa indang online Nadangog ko class. sa pahayag ni Mayor Pusoy Sarmiento. Grabe ang pasasalamat sa ako Bicol Party Action List. partner, may istorya kita banungod dyan. Kaya abangan nindo mga ka-action kung ano ang istorya ang hatod niya to hali pa partner duman sa Katanduanes. Sa Islang Probinsya, dahil ka manalula. Dai sa partner, banayad ang dagat. kadagatan. Ay, Yes. very good. Naging friend ta si kadagatan partner. The first very time ko good. magbiyahe to Katanduanes by sea. Ah. Partner, iniyan Oh. sa tuyang pag-urayan ngunyan kasi kasuod ma partner, naging issue laman ng social media ining pigpaluwas na closure order laban partner sa Pinarik View Park as in Highlands Park. Aram mo yan partner, aram ko dahil ka dyan dyan sa mga baretang iyan. Ay. Iyan partner ang pinalawas kan City Legal Office. Huli sa subuot partner, kawaran nin business permit. Bata duman sa mga intriga sa Facebook, may nailing ako. Pinasara nga paano nga mga suportadores nga ni kong pinuungin sa nagtupinda. Igaman Mga naman nailing ko, diba? Yung Aram mo mga nailing partner, ko. kung saru-saruon mo ang mga comments duman mo mga araman kung ano pang mga businesses digdi. Ang daing mga permit sa kaluyan kan panahon. Kaya mahilig mo partner na tangiya si Arog niya kani daing niyang business permit pero pirang taon ngaya na nag-operar. Ako, madali unta kang i-counter dyan, partner. Mag-mayor ka man. Iyan. Nata partner, pag nasa Arog ka yan. Natakon ako ang mayor. Kalaban mo ko. Para kalaban mo ko. Oh. Ay, pasarata ka. Ganon? Sige partner, tanganing maaraman ta kung ano ang sentimento partner kan Dali mo si- manehemento. si Tatay Nasa Kong linya Saro? na partner ang taga Pinarik View Park partner ang management ang ani makaulay ta kung ano ang sa indang plano partner. Ano ang sa indang man na sentimento manong digdi partner sa pinaluwas na closure order. Nasa ibong na linya partner si Sir Martin Calieja kan Pinarik View Park. Maray na pagkahapon tabi Sir Martin. Good afternoon. Ayan. Sir Martin, dire-diretso tabi kita digdi na daw mo tabian sa muyang introduction ni partner manong digdi sa pinaluwas na closure order kasudma kan City Legal Office. Aputan mi tabi kamo direkta tabi Sir Martin. Ano tabi ang status kan Pinarik View Park kunyang tabi ng Aldaw? Kami po, open na kami because we have complied with the business permit. Subuot sabi yung tabi may permit ang Pinarik View Park. Tigo tabi. There was just, may miscommunication. So maliwanag tabi gikan sa mo na naggaygwa ning miscommunication. Opo. Sa in parte tabi duman tabi Sir Martin. Sa may typographical error na. So, hali sa opisina kan City Legal Office nagkakaigwa ning typographical error. Bako tabi sa licensing, sa planning, medyo Okay. may... Sa licensing. Ano tabi sa iling mo tabi Sir Martin ang naging epekto tabi ka inita? Syempre, laman kan social media na saruan na Pinarik View Park sa daitabi daaning business permit. Ang pinaka direct effect ni medyo naapektuhan sa mga paratinda na medyo bata nagsakit-sakit na sinda. Yun lang ang medyo naapektuhan. Opo. Pero tabing stall or sa radio tabing stalls dyan sa Pinarik View Park and wara nin permit. Gabos sinda igwang sanitary except they sindang special business permit. So, ibig sabihin tabi, pigatara mo, in general, si Pinarik View Park, igwa siya ng business permit. Kaya lang itong... To lessors, yung pagsadili kang daga, Opo. igwa pong business permit. Pero sa mga nagtitinda, igwa lang sinda sanitary permit. Sanitary But permit. gusto man ninda mag-comply, gusto lang ninda do medyo reasonably man na business permit,
nagmamatch duman sa indang pigtitinda. Kaso iba duman tusok-tusok man sana. Iba duman calamares man sana. Opo. So they want to seek a better, kumbaga may a better deal or a special permit. If ever. Opo. Kung iba man na narog kayan sa probinsya, gari baga ngaya su happy lane. Ang happy lane ang mga paratinda dyan, dahil man na business permit, di ba lang, sanitary permit. Oo. Kaya ano initabi, Sir Martin, sa pangiling nindo? Kasi natangunyan sana tabi na nagkaiguan ni Arog Kaayan, kung nga rin na pirang bulan na tabi na nag-oopera. Yan ang nalilibungan mi. Kami man gabos, we want also to comply. Gabos man na mga paratinda, gabos man kami man na para parkila, gusto mi man mag-comply. Abo man kami mag-kontra sa mga we want to comply, pero kung medyo nadidipisilan man, syempre it will take time. Given pati na dakulon magang mga for the past few weeks nagpapara lockdown kita. So affected man sa mga timing. Para mo ang pagnegosyo bako man arugang kadali, di ba? Opo. Especially given yung pandemic, medyo nadidipisilan man ang tao. Opo. Sir Martin, pirang bulan na din tabi na nag-ooperate sa Indo tabing negosyo, pero nagkaigwa po ning kalibungan. Tama ba ako na kan kamo tabi tinugutan na magbukas day man sa Indo na discuss o na informaran na mas kitabi so para tinda ning fishbowl dyan, tusok-tusok kay nakaipuan magkuaning business permit? Yung man po, before pig clear mi na, pero we were requesting for siguro humanitarian reasons to be a little lax on the business permit. But they complied with sanitary permits. So business permit paano medyo complicated, no? Bako medyo dakulon, medyo pakirak man sa mga kaya nga ni naghahanap na nga ni pang igimik na bako man illegal in a sense, because maray ko nagtinda lamang sinda mga shabu or marijuana. Yan ang pwede pang yan tinda mo calamares, fish tusok-tusok, milk tea. Opo. May special man ko ta. Ang tigano mi man siya na mag-reach out ko ta to whoever are the concerned department na to have a dialogue with the mga paratinda. Gusto mong sabihin, Sir Martin, wala lamang po warning muna Notisya? or notice muna Diretso bago closure inimplementa. order? So mga paratinda, dahil man lamang na warningan. Ayun. Para, pwede man baga, bako man kontrabandan magpigtitinda, may dit man lamang ko tang abiso. Oo. Okay, we'll give you 2 weeks, finally 2 weeks. Oo. Arag na kayo na yan sa Indo. Or we give you 1 month to comply. To secure all the cancel yung mga requirements. Oo. Tapos, today pa talaga duman nag-comply, talagang mga pasaway na talaga ito. Opo. Sir Martin, sa nangyari tabing Arog Kaayan sa Indo tabing pasyaran, ano tabi ang masunod nindong aksyon? An action me, open naman po kami. They listened to sa Samuyang prayer. So sabi mi, okay man, anyway, we will comply. So Nag-apilar po sa mga paratenda tabi, Sir Martin? yung man, nagduman sinda sa licensing office, nakiurod sinda, although sabi nila, just comply nga ni, sabi ang, willing man sinda gabos. So, tinugutan na po magbukas? Kami po, tinugutan man kami yesterday, pero dema. Naputol partner. Iyan partner, mga saro iyan sa mga pigsasabi na nagkaigwanin kariribungan. Actually, partner,
nasa mandato man talaga yan kan LGU na siyempre pag magnegosyo ka dapat may Dapat may business permit. Kaya lang, lang, sa panahon baga kang pandemyang Yes, yan, hello. dapat may diit man na konsiderasyon. konsiderasyon. Opo. Sir Martin, naputol po kita sa linya. Kumusta man tabi, Sir Martin, ang health protocol? Na-obserbar man tabi sa indong pasyaran? Okay. Medyo kung feeling mo, ang samuyang area, bakula man, open, day man na air condition, bakong enclosed, medyo sa mga pigano pang ITF na may mga plastic sa lamesa. Pero strictly, implement niya ang mask, at least mask, ang health protocol. Opo. Sir Martin, kung may pangapunan tabi ka mo sa sa LGU, ano tabi ito bago kita mga duman partner sa pagpasabot sa publiko sa syempre kadakol na ang nakaharam sa LGU po. Ang apod ko lamang, magsarabutan ko. We will have a better world kung kita magsarabutan ko. willing to comply ang mga negosyante. Oo. There's always they man kaling magiging po. How can you, as they say nga pag iwalo na ang Kapitolyo or ang City Hall. But we really have to comply. Okay, so magsarabutan sana. Kung may pangapunan tabi ka mo, Sir Martin, sa indong tabing mga parapasyar dyan. Mga parokyano. Oo, parokyano na mga bisita. Dyan tabi sa indong pasyaran. Go ahead po. Ang samuyang, na open na po ang park, aming mga kaunan. Eventually, tapos ang park to space po. Pwede sila mag-loud. Dahil mga problem. Okay, maraming salamat tabi Sir Martin Calieja sa imo tabing panahon na sinoras. Mabuhay Thank tabi you ka very mo. much. Thank you also. Thank you, sir. Bye-bye. Okay. Alright, partner. So, nagkaiguaning diit na kararibungan, Actually, partner. aram mo partner, ang problema lang kay Ngunya, nasa panahon kita kang pandemya, medyo dapat talaga may mga diit na konsiderasyon. Konsiderasyon, pasabot. Pandua, inapot ko nga kung may notisya lamang or may wara warning wara lamang. da, partner. Lamang. Mhm. Kaya So, kung nagigiulok ako kan mga reaction sa social media kasudma, may nag-comment duman partner, kan kwasa ngayaan, guess ngayon kan pagbukas kan Highlands Park si Kung Pido. Igaman naman, partner, ako nabasa na comments, partner, kung natangiya, Pero saro si ngayang... Kung Pido man ang ganang nag-guess duman kan Iyo, pag-open. iyo. Ayo, ito sa Natangiya, reaction so duman alo naman yung sa ngayang problema sa Legazpi City na dahil ngayang business permit, dahil ngayang napapasara. Ah, Ayan. Kaya, partner, abuton ta, ang publiko mo niyan. Ano Anong ang sa mga indong... comments? Ang Ano sa ang indong reaction? reaksyon, masasabi, sa pagpaluwas sabi na closure order kan syudad. Ako partner, pigrespetaranta taan lokal na gobyerno. Natural, may mandato sinda Siyempre. na ipautob ang mga magkakanigong mga May mga rasones, reglamentos. pero... Alagad, ini kayang panahon na ini medyo naiba. Siyempre. Apuera kang naiba dahil may pandemya, may COVID. May pararani na, partner. Padua, medyo nadidipisilan ang taong kunyan sa paghanap buhay. Kaya dapat may mga, ang apilar lang, may mga diit na konsiderasyon. Taday ka man pwedeng makiiwal. Tama si Sir Martin. Baluon mong makiiwal sa taga City Hall. Ayo baga. Baluon mong makiiwal sa taga Kapitolyo. Taga-Kapitolyo. Baluon mong makiiwal sa taga Malacanang kung anong mangyari sa imo. Siyempre, partner. Diba? Dahil dapat. Sabi Alagad, nga ni Sir Martin, basta nasa tama ka dapat mong digdi, may pagkakasinarabutan. Ngunyan, Ayan. may saro pa digdi, kaya medyo naging maribok ini sa social media. It is because nga ni, madali na ang politika. Madali naan. Madali na ang Pero dapat, politika. partner, sabi nga ni, iset aside ta muna ang Nagkakakulay politics. na. Aram mo ta Iyugon muna. mong comment duman. Paano nga ang gis nga kan nag-open dyan si Kung Pido? Iyo sa na nga duman. Dahil nga inimbitaran si Yorme. Sabi ka mga reaksyon ha. Igbabasa ko man lang. Ako, abo ko na magkomento dyan, partner. Tanganing abo kong madamay. Sabi man ka ako sa nagkuhan. ano. Sabi man ka sa comment. Ako man sa nangyay si Yorme. Gusto mo akong mga suportadores ka man. Asara ko ka mo. Pero partners, balik kita. Problema sa Legazpi. Oh. Ito nga ni partner na nagsusupply ng tubig sa Legazpi. Natadaday na papasara sa laog ng 10 taon dahil business permit. Puton mo siya. Yan, partner. Yan, mga nabasa ko man sana sa mga comment duman, ha? Basta kung ako, alimbawa, ako man Nabasa ko ako sa man si mga Yorme. pagdiriba. Ako man si Yorme,
Ano to pagkaputon mo kuan? Ano labot mo kung dai ko pigpasara? O di, Tol George, ano da ang labot mo dyan? Magbuot man ako kung ano ang gusto kong ipasara. Partner, basa kita ng mga komento, reaksyon Ah. sa satuyang mga halis sa tuyang mga kababayan. Tanganing maraman ta. Sana man marahay na pagkahapon po sa Gabos, Action Co Center, asin sa Ako Bicol Party List, sabi ni Jonali Mapusaw. O, kamo mga ka-action, kung gusto ninyo manggana nin 1,000, mag-comment ka mo. Oh, sabi digdikan text, good afternoon po Mr. Sira. Sira. Oh, yan. Pwede po kahit po hindi po ako magtingin ng live po kasi wala po load me. Hindi po kasi ako nakakabili Nakapaload. ng wifi. Kaya sana po matulungan mo po ako na makakuha po ng cash or makahingi ng tulong kay Kung Saldi Bago at na kay palang Kung Pido. partner ang pangaran kan Mr. partner ko. Mr. Iyo, Sira. yun nakalagdag din. Makahingi po ng cash para po sa pamilya ko po, si Minda Runyo Gutierrez po ito. Maraming salamat, Mr. Siram. O, yan, tama na. Ayan, Mr. Please, Siram matulungan na. mo po. Matulungan May letter mo M po. na. Ako, please po. Ay, si Jocelyn Mendina nakatutok man. Jose Labides Mendina. Si Menchi Marulano nakatutok. Maraming Wala po pagkahapon. signal dito sa amin. Sa Ian partner na daing signal. At birthday ko pa naman ng anak ko ngayong August 31, 29. Happy Please po. birthday in advance sa anak mo. Sana matulungan. Ayan. Partner sa tuyang pagwelta. Ano yung mga comments yan? Ano Ito sabi? na, partner, iyo ito. Alam mo na, tanaghangan sa kuyang Naghang naghang. Bueno, mga tugang magpaabot lang kamo kan sa inyong mga reaksyon, opinion. Aron kan mga pagiging aktibo nindo kasudba sa social media. Ako nagkukonsueluan lang ako sa mga pagbabasa. Mga tugang kasudma sa indong mga comments, mga reaksyon. Pero actually, partner, kada ako talaga duman ang mga parpasyar, ang gari negatibo, partner. So, naging dating sa ita. Actually kahit kasi pagpa-close partner, kayo ni. actually kasi partner ganito yan. Pag nagpupuong ka magnegosyo, pwede ka man baga. Basta maging considerate lang ang LGU. Buda, partner. Dinag-open ka na. Habang pigko-comply mo sa mga requirements mo. Padikit-dikit. Dikit-dikit. Tabata, Pero kung mga- di ka man talaga nagko-comply. Ay, may problema. Ibig ka. sabihin, matagasan pa yun. Pero mo, ako amo sa mo iling ko, magsunod. willing to comply man nga ni Correct. ang mga negosyante. Tabo Kailan man nga nila ni partner, makiwan. sabi ba nga ni, pandemya kita ngunyan. Oo. Pandemya, grabe ang nagtitios, grabe ang Hanapon nagiinuwa, ko para daw lang at si least makaangat-angat hanapon ko man. daw si Sir Andy Marbilla. Tayo nag-serve kay to. Bad man si Sir Andy man. Pade. Na-excite man naman rin siya. Ako, partner, nagatubod ako dyan na iyan ang mga They know na-excite big man serve si- ni Pading Andy Marbella. May They know pinag-agihan. na-excite lang si Nagsusunod Pade. man sa nain, partner, kasi aram ko, matibay na para sunod man na yan. Sige, partner, sa tuyang Halimbawa, pagbalta, mabasa pa kita kan halimbawa, mga partner, comments. mag-abot ang panahon, willing ka na ikaman ang maging head kan araw kaan. Hey, partner, tama na ini Mga sa kuya. tugang, sa sabuyang pagbabalik, mabasa kami kan sa indong mga comment, mapauran kita ng tablet, ang tabay sa nakamu, babalik pa ang tabang ora mismo. Puun kaidto sa Gungunyan, padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonosir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satunyang sa diring partido, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Mga pasyalan at lugar na mapapa-abdak ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Mga personalidad na mapapasana all ka. At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa La Pacha Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Ko Online TV. Kang panahon pag uli mi digdio, ali kaming 6 kilometer day years old.
Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan di kainuman. So, araw kayan ang buhay-buhay mi talaga. Then, nag-abot na sa truck, nag-aagi na sa truck baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container. Hindi na po nindo kay Kuhan paano maghanap ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada container. Importante, ikaw na po kitang malinig na libreng tubig, ano? Daing naman po nindo kay Kuhan na maglakaw ng 10 kilometro sa baba para makakuha ng malinig asin masasarigan tubig inumon. Huli tayaw na po digdi mismo sa komunidad nindo ang malinig asin bastanteng tubig. Pero sa kunya, dako lang ang pagpasalamat ni ka inot na digdi sa ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawan digdi. Kaya salamat na dako laon sa ako Bicol digdi sa bilog kainiong resettlement sa mga. Kami po sa ngaran po kang organization ang BRAID, ako lang po ang samuyang pasasalamat, araw kayan ta, nautog manggilayon sa samuyang pangaturugan. Kay Gwaki, so itong maray na inuman baga, ng tubig, na ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga dito sa mga sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Saldi, dako laon sa bilog ming puso digdi sa laong kaining resettlement. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilinwan habang kami nabubuhay. Puun kaidto sa Gungunian padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonusir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satunyang sa diring partido Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Nagbabalik ang tabang ora mismo! Ora mismo, partner! Hello, giraray sa tuya mga viewers. Ha, pasensya ka mo kasubago. Medyo dahil minabasan sa indong mga comments. Oo. Na may Tapos, technical error lang, partner. Tapos ang kung medyo nag-iinit mo niyan. Oo, kasi partner, nailaag sa 25. Paborito mong number? Day daw sinerban ni Pading Andy ki closure order sa aircon. Padagdag partner ning ano. Oo, busy si Nico, busy. Tawagan ko nga yung City Hall kung nag-serve si Paring Andy ng closure order ng aircon. Ha? Si Joy Duque, Mainit nakatutok, Menchi Marolio. Good afternoon. Si Nixon Tanael, Diyos mo rin na hapon man. Si Oy. Maria Cristel Castillo Folo, marin na pagkahapon man. And syempre, si Menchi, nakatutok. Sige, nag-aabay, abang-abang sinda partner. Nasaro man sinda sa mapili. Rose Vista, marin na pagkahapon. Nina Rili Moral. Sana po mapili din po Dakulog mabulot talaga. sa Sagpon.
Sige. Dakulon talaga partner ang gustong mag-agad ning tabang digdi, nagdudulok. Actually, partner, syempre, ngunya na panahon, labi kita mga kababayan na talagang up to this time, apektado pa partner kan pandemya. Lalo na sa mga nawaran partner ning trabaho, tapos sa mga nagpupuon pa sa naning negosyo, Yan. tapos bibaranata na naman tulos. Oo. Pero, an mga kababayan ta partner, maintindiyon, buda mas sinabo to, na iling mo partner supayukan sa tuyang bisita. Oo. May iba ang inagihan niya ngunya. Ibang inagihan niya. Ayan. May bisita kita ngunya. Nataduman siya nag-agi partner. Ha? Baliktad na talagang mundo. Oo. Duman na naglaagi sa laong partner. Okay. Close na kaya partner. Close. Partner, close ang pinto. May closure order. Ayan. Yung nauso mo yan. Ayan. Partner. O di, Magayon talaga ang color kan bado mo pagaro alimbawa, mister ka ngunyan. Mister. Naglalambing ka sa ago mong babae. Sabi ka babae, day pwede, may closure order. I-secure mo muna ang permit. Yeah. Ayan. May agad pang permit. Ago mo, maagad permit. Iyo, kay Puhan. Dapat Makakaiba clear. ng tangon yan partner si Giancarlo Benitez. Giancarlo Binetes. Ini partner ang sa tuyang tablet winner ka nakaagi niya tong episode. Hi, Giancarlo! Pakira nila ka. Ayan. Hello po. Oy. Kumusta ka? Okay naman po. Okay naman. Taga saan si Giancarlo? Bantaruan linas. Bunker 1, Legazpi City, Upland Barangay. Kan Legazpi, tama? Oo. Oo. So nagbiyahe ka pa si Ring Digdig. Pirang taon ka na, Giancarlo? 18 po. 18. May bata na. Iyan na po. Yes! Ay, pira. Laro lang. Saro lang. Anong pangaran? Romalin ako niya. Ha? Romalin ako niya. Romalin. Ako niya. Akunya! Taga saan si Romalin? Rotin ang umapon po. Taga? Crossing kan Crossing kan humapon. humapon. Sige, shout out mo bati si Romelin nagdadalan mo niyan. Sige, daw. Kaiba mo, day mo kaiba dyan? Dino po. Day mo mo Nagaano kaiba. si Romalin? Nanaan po. Nagaano? May bibo po. Nagabat ng alaki. May aki na siya. Di wala po. May... Una, kunakian muna. Nagiyan na bigla man ako sa'yo po. Kay say aki. Nagpapantay ka naki. Tita niya po. Sa tita Sa niya. tita. Sige, batian na si Romelin. Ay, babe. Hi, babes! Hey! Perang taon na ka mo? Perang taon na? Mga 2 months po. 2 2 months. months. Sige, batian si babe. Dali. Dala man ka I love you kay babes. Dali na. Paano mo napasagot si babes? O, noong July 8. Tapos, naglinaw ko ako mga ilang months po. Tapos, July 8 birthday ko. Inasit ako na inatagot nila po ako. Yes! Ano po ang surprise nila ako nun? Surprise. Okay. Ya, Natagyan mo ini ano ba? lamang, nakakiss ka na lamang. Mawalan po. Ha? Natabawal. Bawal, pandemic. Pandemic. May... okay pa. Pero ano ang edad niya? Ma-15 po this November. Oo, ma-15 pira ka na. 18. Minor pa ito. Bawal pa talaga. Minor pa. Bawal talaga. Pero okay man kay mama niya, bada kay papa niya. Ay, mama niya po. Okay Ito na. po niya. Dito ka man nailin. Okay. So ano ang pagmati mo? Tabi, Giancarlo, kanaraman mong nanggana kaning tablet. Maunga po na maray na tama po ang eskwela po. Matabang mo sa pag-eskwela. Partner, Automatic. taon na. Yan. Ang aning, ayan. Pero ang beses ka na nag-comment sa page me, sa episode. Noon lang. Dakulo na. Dakul na. Sige. Ayan. Buksan mo tabi, Giancarlo. Yan. Branjo, Giancarlo. Whoops. Anong sport ang tigakawat mo, Giancarlo? Basketball. Kaya pala ng mga short. Dahil ni alang ko siya eh. Oo. Matibay ka sa sa shooter. Shooter ka, sa pag-shoot matibay ka. Pero may ka man nakakapashoot. 3 points man, 3 points. Okay. Pero pwedeng labanan mo ako, sungka. Pwede. Other than basketball, ano pang sports mo? Soccer po. Soccer! Mga matitindihan Sports. ka ni. So sports mo, ano nga ni partner? Parkour nga ni. Parkour. Oo. Araw mo ito? Araw mo itong parkour? Ha? Biyo siya nag-Spider-Man. Nailing mo subago sa market. Nagurulog na biyo sa kamuti. Okay. Ano ang igwa si Giancarlo na wara si Nico Adilye? Ay, ala ba? Ilagyan mo si Nico. Ilagyan mo Ala si Nico. ba? Yan Ikaw si Giancarlo. Si Giancarlo, Ano? si Giancarlo may halaba.
Alabang pasensya. Buhok. Kumpara mo kay Nico. Oh, dali ang buhok. daw. Ano ang lamang lugod ni Giancarlo kay Nico Adelia? Alinga da si Nico. Oh, ano ang lamang mo sa iya? Wara talagang lamang sa imo si Nico. Aminado ka? Okay. Sige na, Nico da. Thank you da, sabi ni Nico. Ano ang masasabi mo kay Congressman Saldico na ikasaro sa naregaluhan nin brand new tablet? Salamat po kay Saldico na natabangan po sa tablet. Maraming na ano po. Magagamit mong maray. Oo. Ba't puro man pag Facebook ibata mo ang nagbubuon mo dyan? Kay Romilene. Dayman? Dayman. Sige. O, i-invite mo sa mga kaparehas mong mga estudyante na nagmamawot man manggana ng tablet. Ano ang dapat nindang gibuhon? Comment lang po ako na Ashton Eo Center po para matabangan po ako nila. Para matay po ako ng tablet para na manispilan para matabangan po. Ayan. Partner! Ay! Aram ko, maliwanag partner. So, naging mechanics sa Ali kay Congratulations. Congratulations, Giancarlo. Mabuhay ka. Mabuhay ka. As in, gamiton mo ang tablet Oy, dago sa na ibang magkadok klase. kay Romilin. Makin si anyos pa sana. Oo. Mapriso ka. Ayogod mo Minor. 18 anyos ka. O, partner! Oh. Siyempre, igwa kitang napaog mangunyan, natawan ta ning brand new tablet, igwa na naman kita partner, nin winner ngunyan, ning brand new tablet kasi! Yulimars Ataysa! Ayan, si Yulimars at Haiza. Ayan. Ang sa iyang naging mensahe partner, Uya. Basa! Marhay na hapon po Action Co Center asin sa gabos na taga-antabay kan programang Tabang Ora mismo at lalong-lalo na po sa duwang congressman na mabubuot na sinda Congressman Saldico at Congressman Pido Garbin. Ako po si Yoli Mars Ataysa ng Barangay 3 EMS Barrio East, Legazpi City. Nag-aaral po ako sa pamantasan ng Bicol na kung saan ako ay second year student ng Ngunyan sa kursong BSBA HRM. Ako po ay nagantabay sa programa at nag-comment sa kadahilanang nag-aasa man po ako, nasaro po ako sa mapili na matawan ki tablet hulita nagpuon na po ang klase na mon. At kay puan ko po talaga na may gadget na gagamiton sa pag-online class. Garing may duwa po akong pamangkin na mag-online class naman sa darating na klasihan. Alagad kung ako ang saro sa mapipili, dakulaw nining tabang para sa muya kang pamangkin ko. Asin ang sweldo kan ama ko po ay sapat sana sa pang-aldaw na umon. Nagasuso na lagad nagsabay. Ngunyan ang pandemic kaya medyo na dipisilan kaming pamilya sa aspetong pinansyal. Hulita kung ako man ay maswerteng mapili, dakulaon na tabang nayadi, hindi para sa akin o sa pamangkin ko, maging sa mga magurang ko naman. Salamatunon po giraray sa Indo, asin hangad ko ang kaunladan kan sa Indong programa, alagad mas dakol at padagos pa kabong matabangan na tawo, padayon at Diyos mabalos po sa Indo. Ayan. Partner, nailing mo to? Na-obserbar mo partner, so mensahe niya. Mix ang sa iyang language. May Bicol, may Tagalog, may Sorosogano. Ay, taga-sursugod siya. Ayan. Congratulations, Yulimars Ataysa! Ayan. Aram ko na partner, bago ka binayaan ni Mr. Mo, Saan ako binayaan partner? hindi, sa Bicol, Okay. sa Legazpi, bago siya nag-abroad, nag-issue sa close your order. Arog na gayo ka yan. Ayo. Close na nga ni partner. Kinanaduhan. Dahil ang gagawang makabukas. Close yan. May password partner. May password? May difícil. PIN code na, may password pa. Pirang digit and password. May ano pa partner. Kay puan pang notification. Oy, May congratulations. two-factor identification pa. Congratulations sa nanggana po tabi. Mga tugang ni tablet, tandaan nindo kamong mga estudyanteng Bicolano, padaba kamong maray ni Congressman Saldico. Talagang nagprepara si Congressman Saldico nin ribu-ribong tablet dahil aram niya ang pangangaipukan mga estudyanteng Bicolano, lalo na ngunya na panahon na medyo iba talaga ang mode of learning. Ayan. Sa sabuyang pagbabalik, mabasa liwat kami ning comment asin marapul na kita nin 1,000. Ang tabay sa nakamo, mabalik pa ang tabang Ora mismo. Wala ang si water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga ko minsan nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kung minsan nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali man sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan.
pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa Ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin. Gusto sa inyo po sa atin. Dakula na ang sambuyan ko, makan na mahiling na. Tamo, kamo, salamat na ang itakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mga sa mga nailing, mas lalo kami maigos na matawan ko sa tubig na marealisar, na matawan ang itulan para po maikot we want to focus po and hindi po aluminan piga vision. Ang presenteng sitwasyon mikmo niyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang ano mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ano na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa Dulod, mga nasa upland na day kayang abuton sa water district dito ang tatawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalndod po, gusto ko pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalndod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinauman na naging project mo inisa mo. Tayo ang primero ming problema digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mo kan proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, padagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Mga pasyalan at lugar na mapapa-abida ka. Mga pagkaing lasang, pahingi pa nga. Pahingi! Personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa La Cuacha Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Ko Online TV. Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang ora mismo. Partner,
Happy birthday muna kita in advance. Oy, advance happy birthday kay Miss Russell. Happy birthday in advance, Miss Russell Orreta! Asa mo yung floor director? Maligayang advance karawan kay Binibining Russell. Ayan! Ano ang wish mo kay Binibining Russell? Ang wish ko lang sa kanya na sana ay may pagpatuloy ulit nila yung mga parapol nila Na naudlot. na dahil may mga umayaw na. Kaya hindi na nagwawagi. Simulan mo, partner, ang wish na yun para kay Nico. Kaya- Wish ko na sana si Nico bumalik na sa Dalang-dala talpakan. dalang-dala na si Bus Nico para siyang naumbag ni Ugas. Daig pa ang naumbag. Ni Ugas. Ayan. Sa mga nagbe-birthday man dyan, happy birthday tabi sa Indo Hagadmi. Ang magkaiba ka mo ng maray na salud, asin halawig na buhay. Ang tanong ko sa iyo, partner, bukas ba may program tayo kasi birthday ni Meron. Miss Russell? It's Wednesday. Akala ko, inuman lang. Walang It's program. holiday because Kasi may it's Miss birthday. Russell's birthday. Akala ko, pag birthday ni Miss Russell, wala nang program. Di man pwede, partner. Taan sa tuyang obheto, an makapagpaugmasin, makatabang. Gusto mong masibak kita digdi ka, boss. Tama, partner! Oh. Hi, Miss Jap! Si Miss Jap's partner kan Kubikol Sorsogon. Magayon-gayon Siyempre, na. ang saruman sa mga matitibay, as in legendary dignitaries kan Rotary Club. Yaon din partner. Kulang na sana Miss Universe na. Magayon-gayon ang mga bisita mo dyan eh. Siyempre, si Miss Jap, Kaya Scalios, lang- si Auntie Yao nagdadalan. Kaya lang, huli na kayo nang dumating, may agum na ako. Wala na kayong pag-asa. Ang apot duman, partner. Wala na. Ang apot duman, kung kursunada ka man. Wala akong pakialam kung hindi nila ako kursunada, basta wala silang pag-asa sa akin. Siyo! Hindi nila ako matitikman. Isa! Oh. May agum na ako. Ngunyan mo sana yung tigsabi. Ay, pirme, kung tigsabi. Sige, partner. Partner, kanakaaging aldaw, Biyernes, Ah. nagsulo ka digde. Ay, Lunes. Yugon mo yan. Para Lunes. kasudma ko nagsulo. Lunes pala, partner. sige, Lunes. kasudma. Arumduman ko, partner. Tanainot bagasupag. Mm. Biyay ta, partner. Ah. Kasudma, partner, nagsulo ka digde. Ulitaan sa imong ka, partner, nagpasiring sa islang probinsya kan. Katanduanes. Ayan, Aha. partner. Tanganing manao kita dumanin. Tablet. Ayan. Para sa mga... Estudyante. Ayan. Yan, ano beto Di ni nadangog Congressman mo na ngunyan Saldi. mga pagtalalam nila. Ayun ang good Kung paano partner. sila magtalalam. Aram mo, partner, may ako na ako duman. Oh. Digdi baga sa tuya, pabakal ngayanin, sugok. Oh. Sugok. Oh, Digdi sa tuya, ano ang sugok? Bunay. Bunay. Sa inda, partner, iba. Ano? Iba. Ano nga ni? So, mga paborito mo Ano nga ni? sa babae. Ano nga ni? Paborito sa ano? Sa parte kan babae. Na paborito ko? Wala ba akong paborito sa partikan babae? Sigurado ka kayan. Wala. Jesus, partner. Oh, wala akong paborito. Duman ko lang naraman na ang sugok Kasi o bunay, aram mo, partner, duman hanggang sa iba. mga oras na ini, inosente ako. Wala akong kinalaman dyan. Lukos to. Wala eh. pa akong kamuang-muang sa mga bagay na yan. Sabi ni Nico, ngaya boss, di ka magparautik. Tas si Nico, pasiring pa lang, ika pabalik na. Nagka-amnesia ako. Tapos partner, Ah. ang pira duman, pila. Pabakal ngayong bulay. Bago. Ipar. So, N, gibuhon mong R. R ito duman. So, digdi sa tuya. Ya, ano man ang diferensya ka? Aram mo, bako man yan bastos. Iba, kasi usually baga, ako man yan siya bastos. Bako yan bastos. Kasi Digdi sa nga ni Samar, tuya. sa Northern Samar, igwaning barangay Buray. Ang pinakaprodukto dumanin damani. Pumunta kayo ng Northern Samar. Merong barangay Buray, ang produkto doon mani. O, imagineon mo. Pabakal daw ngayon ng mani nahali sa Buray. O. Pero bako yan bastos. Bako Dahil nga. lugar talaga yan. Dahil, Lugar yan. dawagan mo nga niya ako, partner. Oh. Itong pigbabanggit ko, parte baga, digdi sa tuya, panlalaki. Kung Duman minsan, pala, aram mo, pang babae. nagiging bastos man lang ang mga word or mga tataramon. Pag Depende bastosan sa, isip. depende sa gamit. Ako kaya normal na sa kuya eh. Kaya dahil man sa kuya ang bastos sa Sabagay, mga pag bagay kiniling na yan. taka pa sa na, Oh. aram po ng Sa hulsam Piyuduran. ka, hulsam. Sa Piyuduran, o kamong mga GIP, baka gusto nindo duman maglakaw-lakaw sa Bayag Bridge. Bayag Bridge. Oh, may tulay sa Piyuduran. Oo, Nang oo, pangaran. Bayag. Oo. Bayag Bridge. Duman sa dinumanan nindo sa Catanduanes. Igwa duman ning Barangay Kapipian. Igwa. Oh. Igwa bako? Igwa pang
Kilikili, Oo. mga iba-ibang Sa barangay Sorsogon, igwaning barangay Pamurayan. na harayuon. Ay, kaya. Sobrang ang karayuan. Ayan. Duman, di ba? Bako man yung bastos. Oo. Wag Depende lang. sa gamit. As in, isip ka ng mga nagtataram. Nagtataram na bastos, partner, ang mga word na yan. Iyon, bastos ang pag-iisip. Tama. Partner! Oh. Sa pagpasiring tanuman sa islang probinsya kan Katanduanes, partner, igwa kitaning na bisto na sarong estudyante na sa ibong kan pinag-aagihan na kadipisilan, partner, porsigido na makatapos asin matabangan an sa iyang pamilya. Sige. Mga ka-aksyon, asin partner, bisto unta siya sa istoryang ini. Tinawid ng Tabang Ora mismo team at Ako Bicol Party List ang karagatan marating lang ang islang probinsya ng Catanduanes. Ito ay para sa simpleng misyon na mamahagi ng tablet sa mga estudyanteng Katandunganon. Dito namin nakilala si Arian de la Cruz, isang estudyante sa Bachelor of Science in Accountancy. Ako po si Arian F. de la Cruz. 17 years old po, taga Pagsangan, San Miguel, Catanduanes. Sa San Miguel Rural Development High School po, kasulukuyang grade 12 student, Strand STEM. Kumusta yung buhay mo dito sa tulay? Ilang taon na kayo? Simula ng pinanganak po ako, dito na po kami nakatira sa ilalim ng tulay. Tapos, yun po, mahirap po talaga kasi yung magulang ko po walang trabaho. Minsan lang po. Tapos, si mama, nagtitinda po ng mga merienda, nilalako niya po sa buong baryo. Ano po, umaga, tanghali, sa kahapon. Tapos yung papa ko po, isang abaka striper. Kaso nga lang po, ngayon wala na po mga abaka. Kaya pahirapan na po talaga. Pa-extra na lang po si papa. Tapos yung kita po namin, maliit lang po. Di po sapat para sa aming pamilya. Ako po si Grace de la Cruz na nakatira dito sa Pagsanghan. Yung asawa ko po tiga rito, ako po tiga Laguna. Tapos, ang hanap buhay ko po ngayon, food vending po ako. Na nagluluto ng merindaran, tapos kuminsan nagma-manicure. Kasi po sa sitwasyon na nakahirap po ng walang abaka yung asawa ko. Yun na lang para matulungan ko yung asawa ko. Hindi ma'am namin na experience ng araw-araw kumakain ng karne. Isda, yung anak ko, naglahiya ma'am ngayon, ulam namin isda maliliit. Ayun ang ulam namin ngayon, tilapia maliit. Kaya nga po kuminsan, kumakain kami kuminsan, sapat-sapat ng tarag ma'am. Kwento ng 18 taong gulang na dalaga. Mahina ang signal sa kanyang tinitirhan. Kaya simula noong ipatupad ang distance learning, ay halos araw-araw siyang umaakyat ng bundok para lamang maipasa ang kanyang mga requirements sa klase. Actually po, mahirap po talaga ngayong panahon po ng pandemic. Lalo na po modular learning system. Wala pong teacher na nagtuturo po sa amin. And kailangan po namin mag-self-study. Tapos kulang po sa signal. Kaya po minsan pumupunta po kami sa lugar na may signal. Saan yun? Malayo ba dito yung... Minsan po, pag wala pong pamasahe, tumataas po kami dyan sa bundok dyan sa para makanap ng signal talaga. Gaano kalayo? Medyo malayo din po. Ilang minuto po bago makarating po. Narinig ko, meron dito kayong tinatawag na piso net. So, nakakagamit ka na. Opo, kaso nga lang po talaga mahina. Tapos, lumalakas lang po siya pag madaling araw. Alam niyo? Madaling araw po, kaya minsan po para maka-answer po ako sa mga modules ko, lumigising po ako ng mga 2 a.m. hanggang na po yun, mga 5. Kasi simula po 6, tapos tanghali, wala na po, mahina na po talaga. Yung internet sa piso na. Pag pumupunta po sa may bundok dahil gahanap ng signal, ano po yung pakiramdam niyo? Siyempre ma'am, masakit na. Yung nakakaranas yan gaya na, dapat hindi niya maranasan yung ganun. Kasi ma'am, mataas ang pangarap niya ma'am. Ito talagang honor student to ma'am, ng San Miguel. Kaya inalagaan din namin siya. Kaya sa mga anak ko, pasalamat ko matatalino sila. Kasi hindi talaga ako, proud talaga ako sa mga anak. Labis naman ang pasasalamat ng mag-ina sa regalong handog sa kanila ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Ngayon
po na may tablet na ako, mas mapapadali na po yung pag-aaral ko, lalo na po pag online classes. Mas mapapabilis yung yung pag-online class namin, hindi na po kami mahihirapan. Makakatulong po talaga ito sa akin. Sabi ko, balak po sana namin na, sabi ko, pag-iipunan namin kasi nga, magdidibubaga siya na December. Yun na sana i-regalo namin yung paka-online siya. Pero blessing po talaga kasi bigla po dumating niya. Kaya pasana talaga. Sa akin, ang masabi ko lang sa Aris, pasalamat tayo kasi meron na ikang paraan na kung paano ka makaano sa pangarap mo. At sabi ko lang, hindi ko bulag. Pasensya naman. Okay lang po. Sige lang. Sabi ko lang, tapusin mo yung gusto mo. Maging maayos ang lahat para matulungan mo rin yung sarili mo, yung mga kapatid mo, paaral mo maayos. Hindi ka tulad ni Papa mo na, siyempre, mahirap. Ayoko maranasan yung hirap na naranasan namin. Ako nagtitinda ako. Gusto ko ayoko maranasan mo yung kung paano mamuhay ng mahirap. Ayoko ng ganun. Alam ko, may tiwala ako sa iyo. Mataas ang pangarap sa buhay. Yung marunong kang mitindi, matalino ka. Kaya proud ako sa iyo kasi may anak akong ganyan, ma'am. Maliban kay Arian, 29 pang estudyante sa Catanduanes ang nabigyan ng tablet, parte ng programang Tabang sa Edukasyon ng Ako Bicol Party List. Nagbabalik mga ka-action partner. Ilingon mo, nailing mo ito. Nailing mo partner sa mga Anapod ka ito, partner, Yudi Dulagens. Judy Dulagens, Judy Biglaens. Tapos, nailing mo partner. Pero antisipado na ninda ito. Sabi ni the partner kasi bago, down, down, down. Ade. Pero partner, magayon so istorya kan aki na ito sa Catanduanes. Aram mo, Very partner, inspiring, partner. Daipig una kan mga magurang na kita mismo ang mapasiring sa indang lugar partner tanganing sa nang maabutan ning tablet ang mga Aram estudyante. nindo, mga tugang na Bicolano, sa inmang kamong parte kan kabikulan. Kamautan po ni Congressman Saldico na ining mga pigtatao niyang ayuda sa mga estudyante, darahon talaga sa inyo. Elimon mo partner. Lalo na kamong mga hararayo, taga-Islang Saro probinsya partner ng sa mga Catanduanes. nakareceive ki tablet partner, hali pa duman sa Baras. Igwa pa partner na taga itong pangsayahan, San Miguel. San Miguel. Nagbayad partner ning sa 600 sa tricycle. Back and forth na yan. Para maklaim. Tanganing maklaim partner. Nata, mas sabi ninda, mas kaipuhan ninda ang tablet kumpara duman sa binayad na 600. Kaya, Dahil makakabakal ng tablet. Saro pong nubling programa asin proyekto ni Congressman Saldico, anasin kan Ako Bicol Party List. Ining pigigibo na paghatod sa Indo kan tablet mga minamahal na estudyante. Aram mo yung mga estudyante gini, lalo na yan ang mga taga-Catanduanes partner. Dahil masyadong focus inda sa, aram mo, daing mall sa Catanduanes. Daing mall, daing masyadong Daing nightlife. Focus inda sa pag-eskwela. Kaya gabus yan magiging mga matrayumpo. And sa bilog na pagkabuhay ninda, dahin ninda malilingawan na may sarong Ako Bicol Party List, na may sarong Congressman Saldico, na may bulawan na puso na nagtaunin ayuda sa panahon kan sa indang pag-eskwela. Sabi nga ni partner kato ni nanay, kung may kwarta sa nadasinda, itong aki niya, pirmi niya pigapaintra sa mga contest, partner ta, grabe, kamauotan kan aki niya na makabali asin manggana, may mauli sa indang pamilya. Tama, partner. Asin ko niyan, partner! Mapili na kita nin maswerteng Cash Raffle winner! 1,000 pesos! Ayan mo yan, hulit na mo yan, Aldaw Nin Martes. Martes! 1,000 pesos ang gaganaan ko sa tuyang maswerteng mapipili ko niya na pagkahapon. May wagang garapon mula kay Birthday Girl Russell! sa maghahatid. Pam! Woo! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Dahil ako na ipagtuno, takalig may mata na pasaga. Sa'yo ang inumin, sa'yo ang pulutan. Happy, happy, happy. Happy birthday to you. Yes! Saga! Bukas yan. Bukas yan mga kaksyon. Okay! Kaya, nais ko lang pong ipaalam sa lahat ng mga kakilala, mga kaibigan, Ni Miss mga... Russell Ureta. Pabilon mo nga Sige.
Nais ko pong ipaalam sa lahat ng mga kakilala, kamag-anakan, mga naging kaklase, mga naging kababata noong panahon, at sa mga naging katrabaho Dear ni Miss Russell, Mr. Siram, na siya po ay birthday niya bukas, kaarawan niya bukas, at siya po ay tumatanggap ng mga regalo mula sa inyo, kung yan man ay gulay, karne, isda, dilis, o kung ano. kung ano, nagtatanggap. Sapagkat ipagdiriwang niya ang kaarawan bukas. Ilang taon na si ah, Miss Russell? Sa at iyong marami ano? dito ang mga malalakas kumain. Sa iyong tansya, ilang taon na si Miss Russell? Hindi, may mga baby pots pa siya eh. Di baby pa yan. Mga nagdi-18 pa lang siya. Mga 19. Grabe ka, Magdi-19. So, minor pa siya ngunyan. Oo. Hindi, Ay, ka 19 last na. year. Oh, 19. So, mga 19. Sige, partner. O, bunot Ikaw, hindi na. mo ko tatanungin kung ilan ang pagtingin ko sa edad mo. Dahil natababawian takatsan. Okay, mabunot lang. Babawian takatsan, partner. Madali. Oh, 0950 0950 080 080 0477. 0477. Siya si Edlindo Sariola. Edlindo Sariola, kung ikatabi nagdadalan, sinadadangog mo kami. Edlindo Simbagon mo ang sa imong telepono. Tagasan and partner. Daraga Albay. Edlindo Sariola. Aha! Oy, si Mary Joy Diaz, Honda, nakatutok man. Honda? Honda, apelido yan, partner. Maray na pagkahapon. Ed! Ed! Pading Ed! Hello? Pade! Pade! Si Pading Ed ya, de? Si Pading Ed? Ano pikagibo mo nga na, Pade? Hindi ako sa balay. Nagauno ka parang nga na? Nagpunta ka sa balay. Nagauno ka dyan nga na sa balay mo? Hindi ba sa ano, nagturog-turog? Nalipngan mo, Pade? Ayaw baga kita schedule nga na? Nalipngan mo, Pade? Hindi. Ayaw ba kita schedule nga na? Ayaw kita aduno natupadahan? Nalipngan mo? Pade! Ayaw ba kita schedule nga na? Magabulang kita. Ayaw kita aduno natupadahan? Aram niya, partner, na may schedule ka mo. Nalipngan mo? Pwedeng O bata diyan si mo sumanok? Magulog siya. Ed! Edlindo! Si Edlindo Sariola ya, de? Ika. Ika Ika bagayan. bagaya, de. Nagaparaturog-turog ka pa uno Edlindo. Nata, iba pang Edlindo ini. Taga saing katabi, Sir Edlindo Sariola. Ano eh? Ay, sige ka man. Sir Ed! Dahil mo pa nang gadbistado ining kaulay mo. Mads! Yan! Si Madiyon ka pala. Mads! Ano lang magtabi, Pads? Pade! Susay ka nga ni. Sus ka, mainapod mo na nga niya akong Mads. Tapos dahil mo pa nang gadrumdum kung sisay ako. Ika, pirmi mong kainuman si Madi mo. Nalipngan mo. Ako ba kasukaybahan mo ka nagdumang kita sa may bugtong ka sa kaking haldaw? Pade! Naramdaman mo na dahil pa. Ika nga ni so nagbayad 13,000 ang binayadan mo. Ed! Saan ka nag-comment? Saan ka nag-participar na parapol? Sa tabi sa Action Center po. O di mo kami nangilalan tulos? Si Mr. Siramya de sa kasi Tia Reme, digdi sa Action Call Center. Narunduman mo na? Iyo po. Ayan. Pag naapudan, ano da pag naapudan? Maswerte ka ta naangalan ka naman nga na. Salamat. Gana kanin sang ribo! Nakikikig ako sa imo. Sir Ed, day ka garday ka maugma. Nakikig. Yaong pala si Made. Hello, Made, kumusta? Hello po. Made.
bata nagtutubay-tubay. Ay, nagtubay-tubay. Bata nagtutubay-tubay na istorbo de. O nanggana siya ko mo si Ed Sangribo. Ayan, congratulations! O, nanggana tabi si Agomo nin 1,000 pesos hali kay Congressman Saldi. Ano tabi ang mensahe mo tabi, Sir Ed? Nakulaan po salamat sa indo sa programa at tabang ora mismo. Ayan. Sir Ed, may maapod tabi sa imo kung paano mo maklaim ang sa imo ginanahan na 1,000 pesos. Alright? Congratulations po! Salamat. Alright, congratulations, Thank you, ma'am. Edlindo Sariola Kanbanwang Daraga. Sabi niya, Partner. sabi partner ka na gumads. Duman sa iba partner na mga gusto man manggana ning kas anong maray nagibuhon. Ayan, sa mga nagmamawot man tabi manggana nin cash prize araw kay Sir Edlindo Sariola Candaraga. Kay puhan lang tabi nindong i-like ang sa muyang official Facebook page. Magpadarakan sa indong mensahe kung nata kinakaipuhan nindong mapili asin manggana. Ibugtakan sa indong address asin telephone number. Siring man tabi magtag ning FB friends. Siring man i-share ang sa muyang live episode. Simple as that. And duman naman sa may mga problema sa pamilya, problema sa love life, problema sa mga chismosang kapitbahay, problema sa mga libakiro ilibakira, problema sa mga kuripot, asin problema sa legal, medical. Sabi sa kuripot partner? Iyo. Kuripot na ninong asin ninang. Oo, takon kuripot so kapitbahay mo, pakautang sa imo, na magbayad. Ayan. Dito tao magsuy-suy kan bayadan. And mga problema sa komunidad, problema sa mga ahensas di gobyerno, mga opisyal kan gobyerno na sa iling doon ay nag-aaksyon, ay naghihiro, nagkakaturong Oo, sa sige sa pansitan. nang kuha kang honorarium. Yan. Ano ang maray nagibuhon, part? Ay, reklamo yan. Digdi tabi sa tabang ora mismo, bukas tabian sa muyang opisina para tabi sa indo, may maakomodar sa indong staff, asin gigiyahan ka mo kung paano tabi matabangan ka mo. Siring man, suday makapasiring tabi digdi sa Embarcadero de Legazpi, punta tabi ka mo sa muyang official Facebook page, ipadaraan sa indong mensahe, reklamo, taigwa tabi nin staff na maakomodar man sa indo. Ang tugon po ni Congressman Saldico, kamautan niya, na kamong mga kababayan tang Bicolano, maalalayan kang programang ini, matawanin ayuda, bagong pag-asa, asin kaugmahan. Padaba kamo, kan ako Bicol Party List, Katabang na, kasurug pa. Partner! Bueno! Inabot na kita kan oras, nanganing kitang paramiantras na magpaaram. Salamat tabi sa mga nag-antabay. Mag-iriban liwat kita sa aga, parehas na oras, asin parehas na programa. Ako po, ang sa indong lingkod, Mr. Siram kan Bicol, Joshua Martinez. Salamat kan sa indong pagantabay. God bless Bicolandia and mabuhay! Ako man mga ka-aksyon, ang mga Salvador kan Bicolandia, Remy Araneta Mendones, maray na pagkahapon, asin, salamat!